point with Mang Temyong. Mang Temyong, signing in. Saan man po kayo naroon, ano man po ang inyong pinagkakaabalahan, sana po ay lagi kayo nasa mabuting kalagayan, kapiling at kasama ng inyong mamahal sa buhay. Ayan. Uh, humingi na po ko ng apology, no? Dahil sa uh, ko na ngayong araw na ito ay Magkakaroon tayo ng live LS no patungkol dito sa ating topic no patungkol kay RT pero nakita niyo naman po ay medyo hinihingal si Mang Tim yung sa dahil na kalilipat ko lang po ng bahay Itang kita niyo naman no medyo uh napagod po ang aking mga muscles <laughs> muscles yun. yung aking mga muscles sa uh, pagbubuhat sa paglilipat yan. Kaya babawi na lang ako next time, no. Ah, uh, meron po kasi nang nagpasa uh, sa akin na um, video mula sa TikTok, no. Ito yung ating uh, obserbahan, ito yung ating pananooorin at um uh, uh, of course, no, Itimbangin natin yung mga sinasabi niya dito kung may katotohanan o haka-haka lang, no. So, bago, pero bago natin panoorin yung video na sinil sa akin no, may gusto mo na akong uh, gustong uh, uh, ipaalala sa bawat isa na ito rin naman yung aking basis no, kung sakaling nakikriticize ko si Artie, ito'y payo niya sa atin no. My opinion. I'm entitled to my opinion. Okay, you can opinion, say anything against me. Nakikisuyo ka eh. No, sir. Ka eh. no you're you're ka eh. sir. you're a public servant, sir. You're a public servant. Huwag ka dapat magbalak si Buyas. Public servant ka, sir. And I'm entitled to my okay, own opinion. And you can also say anything against me. At tatangipin ko yan. Dahil you entitled hindi. your opinion. Yan, di ba? Sabi ni Artie, eh, pag public servant ka, hindi ka dapat balat si Buyas. At naniniwala ako sa sinabi ni arty na yan. Kaya nga, alam ko na kapag uh, siya, eh hindi siya balat si Buyas. Kasi sabi nga niya, di ba, you are entitled to your opinion and I'm entitled to my own opinion. Di ba? Yun na sinabi niya, di ba, na pwede mo siyang i-criticize. Di ba? Okay lang yun dahil hindi naman siya balat. Si Buyas, as, again, pag public servant, sabi niya, hindi balat sibuyas. Kaya naniniwala ako na si RT ay hindi balat sibuyas. Kasi sinabi niya yun. Eh, diba? Sinabi niya yun. Diba? Na ang public servant ay hindi dapat balat sibuyas. So dahil dyan, panoorin na natin itong uh, uh, video na sinend sa akin ng isang concerned citizen. Mukhang natanggap na ni Tulfo at ni Coco ang uh, 1.4 billion ayon uh, sa ating puting ahas. ba diba, nabanggit ko sa inyo na uh, nininegotiate, nagba-backdoor, okay? Itong si Mel Langka o si Mel Unario, at si Lisa Smugs, binabackdoor nila si Tulfo. Kung natatandaan So, kung natatandaan nyo dun sa previous video na ginawa ko rin ng reaction about um kay Artie no dun sa Iparash kay Paras no ah uh, balikan niya na lang yun yung pakibalikan na lang yung video na yun at ah uh, meromination dun si si Maharlika about yun sa backdoor no actually hindi pala yung video na dinownload ko kundi yung video namin ni Shanwin na yan yung naging paksa, no. So makikita niyo doon may sinasabi si Maharlika na pagbabackdoor ni di umano, di umano, pagbabackdoor daw ni RT. So tuloy natin. Nyo, I think that was January 17. mga kababayan, na nagkaroon ng unang hearing dyan na nag-grandstanding drama-drama etong si Tulfo na nagkaroon ng executive session. Ang sabi ni, ni uh, Tulfo, nung January 17, ako nagkakamali sa date na nagtataas siya ng boses, na ipapa-NBI niya, ipapa-forensic niya, lahat ng ahensya ng gobyerno ay gagamitin niya para malaman kung sino ang mga nanalo sa loto dahil nga sa klamor ng taong bayan na inedit ang mga pinakita na pictures ng PCSO which is Inamin naman ni uh, Robles na inedit nga nila. At nalaman din natin na yung picture na inilagay nila ay sabi ko nga na hindi siya warm body, hindi sa persona, kundi siya ay galing sa clothing company na picture at gor gorgor nila ang mga ulo. Okay? So, sa makatuwid ay na Okay? Maari na nagbigyan na si Tulfo dahil may pangarap sa maging presidente din na tumakbo so maaring tinanggap niya ang 1 billion para sa campaign fund niya. Yan po ay claim or acquisition ni Maharlika na allegedly meron daw tinanggap na 1 billion si Senator Tulfo para parang funds or magiging funds sa campaign period niya or sa tama sa campaign period niya so try natin in the future kasi di ba ang sabi sa atin ang tapang-tapang mag executive session para alamin kung sino yung mga nanalo sino ito mga to ipapasapin ako igento ganon makikipag-usap ako sa forensic ako pa mismo mag-hire ng independent NBI ganyan-ganyan 'Di ba? Then sinabi ko sa inyo na actually may hawak na si Tulfo na ebidensya dahil beforehand na pa niya na. So di diba? So dito ba naniniwala kayo na maaring may hawak na ebidensya si Senator Tulfo dahil ayon sa aligasyon ni Maharlika eh hawak na daw niya yung mga iyon. Tuloy natin. Ba, diba? hindi ba tayo nagkakamali? na abangan natin sabi ko sa Thursday kung itutuloy ba ni Tulfo yung kabut, kadyotahan niya at sila ni Pimentel na isasabi nila sa taong bayan kung ano ang nangyari doon sa executive session nung nagstart ang hearing may narinig ba kayo mga kababayan nandito tayo ngayon naharap tayo sa sinado kung saan ito ang mga update ng uh, executive session namin da da wala Actually, ang executive session, hindi yan nilalahad sa publiko. Kaya nga ginawang executive session eh, di ba? So, para, in, in, sa magaang napaliwanag, private meeting yon Dahil doon i <coughs> yung mga uh, sabi na natin na delikadong mga ebidensya, no? yung mga classified no? na info na hindi maaring ilantad sa publiko. Kung ilalantad din pala sa publiko, then bakit kailangan pa ng executive session, Madam Maharlika? Ano sa palagay mo? E di sana hindi na lang nag-executive session, di ba? Sana doon na lang mismo, no? Doon na lang mismo sa plenaryo o din sa kung saan sila naggagawa uh, ng uh, senate inquiry doon na lang niya, niya sana pinagsalita no? kaya nga nag executive session or mag -e executive session dahil komplikado yung mga details or yung mga evidence or yung mga classified uh, information na pag-uusapan yun ang purpose nun hindi pwedeng ilantad ang anuman na napag-usapan sa executive sa executive session kasi mababiolate noon ang Senate rules at mapaparusahan yung mga senador na maglalahad kung ano yung naganap during the executive session. Tuloy. Na, nada. Okay? At sinabi ko rin sa inyo na ang hawak ko ebidensya, ay hawak ni Diltulfo, isa 'yon sa mga inulat ko sa inyo na ang mga pamangkin ni Lisa Smuggs, ni Lisa Araneta, ang nasa likod ng Pacific Online, sila 'yung provider nitong system na ito sa loto. 'Di ba? Kung matino, scripted niya sabi ni Rey Tala, Kaya nakakagigil, nakakagalat na binababoy na lahat tayo. Doon pa lang sa wala siyang update sa executive session, red flag na yon. Ibig sabihin, maaring natanggap niya na ang isang bilyon at kung magkano man ang tibidigay kay Coco Pimentel, maaring natanggap na rin nila more on drama-drama lang. Kasi doon sa... So, mabigat na okasyon niya. Ah, uh, tuloy. May, mabigat na accusation yan na pati si uh, Senator Pimentel ay dinamay ni Maharlika. Again, again, ah, uh, uh, ulitin ko, kung ano man ang nangyari sa executive session, hindi po pwedeng isa publiko yun. Hindi pwedeng isa publiko yun. It's a private ano uh, information. No? Confiden ano man na mahayag dun eh, confidential information na ang makakaalam lang ay members ng committee yung uh, chairman ng committee no? At sino pa yung allowed during uh, the executive session. Liban sa mga taong yun, wala na po pwedeng pumasok during the executive session dahil maselan nga yung mga info na i-divulge Kaya, ano man ang usapin sa executive session, hindi po dini yun tuloy. na yon sa kabuuan ay ang gusto na nilang palabasin doon na i-improve -im yung practice daw ng PCSO kung ano man yung mga mga uh, loopholes eh dapat iayusin at uh, inatasan din ni uh, nilang dalawa etong uh, PCSO na ang uh, ya yeah, DICT also, you know, na i-check i-audit itong mga machine na ito kung may mga fraudulent chucho. So nawala na yung pinaka-drama-drama ni Tulfo na napa, napapaimbestigahan niya. Kasi by the way, kaya sila nag-hearing doon dahil nga sa kaguluhan okay, na sinisigaw ng taong bayan na hey, edit yung pictures. Ang bait na ni Tulfo ngayon, kanina. Yes, inedit daw yung pictures at inamin na inedit. Pero walang update. Kasi mga kababayan, lingid sa inyong kaalaman, ito na yung evidence, eto na yung information na nakarating sa atin na si Lisa Smugs ayon sa ating puting ahas, si Lisa si Mel Robles ang mga durobo sa PCSO ay bumili ng worth 30 million na machine. Ano yung worth 30 million na machine na yon? Yun yung mag-generate ng ticket ng gusto nilang ipanalo ito ay sa ating puting as, ito ngayon yung babanggitin ko dun sa pinag-usapan nila na nag-jive actually pero ayaw puruhan ni Tulfo si Robles kasi nga baka nagkabigayan na ng bilyones. Di ba? You open your ano palangga, your heart, your brain, di ba? Ang tapang tapang, ang si, ang sabi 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 pa ni Tulfo, oh ganon, magay ako kailangan ng forensic, da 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 ang ng inaka, Nasa na yung executive session na, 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 na pinagbitingan nyo ni wala kang update sa taong bayan? And never ever mo nang pinatawag o pinatawag. Sabi mo, is isipapasupina mo ang mga nanalo. Ang sabi niya, balikan nyo yung video nung January 17. Ipapasupina daw niya yung mga certain personalities na nanalo, yung mga ginurgur ang ulo, pero wala ka nang narinig, wala na tayong narinig. Kasi nga, baka na ibigay na ang isang bilyon sa kanya. Dahil nga, di ba, ang hapon, ang uh, vlog natin, ang projected income nila Lisa Smuggs at ng kanyang mga pamangkin through Pacific Online System, okay, is 900 billion. So, How much is 1 billion? It's barya lang kung ang kokobrahin nila, projected income nila for the for the for one year is 900 billion. Okay? So ngayon mga kababayan, you open your mind. Doon sa hearing na 'yon, ah uh, although may nakuha tayong ano, may nakuha tayong uh, uh, information na na, na magbabangga, you know, Na ibabangga natin doon sa 30 million na sinasabi ko, okay? 30... Wait, wait, wait. Saang hearing o anong hearing ang tinutukoy ni Maharlika dito na nakakuha siya ng konting information? Yung ba yung tinutukoy niya na hearing sa executive session? Doon kaya siya nakahanap o nakakuha ng info kung dun siya nakakuha ng info, tanong, hindi ba illegal yun? Kasi hindi dapat nakalalabas sa publiko ang anumang napag-usapan tungkol sa executive session. At kung merong nga nag-link, nag-link, no? Hindi kaya dapat na tignan ito ng Senado kung bakit may nakakalik na info no may lumalabas na info na nangyari sa executive session tuloy natin yan 30 million na machine okay dahil lingid sa kalaman ng taong bayan ayon sa puting ahas tapos na talaga ang investigation ni ni, uh, ni Tulfo kaya ang tapang-tapang niya nung nakarang hearing kasi alam niya na at may hawak siyang ebidensya. Hindi niya pinag-usapan na ang nasa likod ng Pacific Online System ay mga pamangkin ni Lisa. Okay? Na uh, si Martin uh, Ledesma. Okay? Ngayon mga palangga, Nandito yung picture. Ateka, dali lang. diyan natin. Pakita ba natin yung picture? Actually, makikita nyo naman yan eh. Okay? Makikita nyo naman. Nandito <laughs> hawak ko. Alay, papakita ko lang yung ano ha? Yung mga ebidensya ha? Actually, glance lang ha? Actually, ito. Ayan o. Oh. Oh, glance lang. Baka maano o. Oh. Ayan lang. Al actually, mga dokumento ito, mga palangga. Mga... So, pinakita mo ni yung ebidensya. Bakit glance lang? Kasi hindi mo na pa tinapat sa camera ni ma, Kung ganun ka, ka, confident na yan nga talaga yung dokumento na yan nga yung ebidensya na makapagpapa totoo na may tinanggap si Senator Tulfo at si Senator Pimentel no na di umano ayon sa mahalika na di umano nakatanggap ng 1 billion si RT Guys, wala akong kinakampihan dito ah. Tayo yung nag-aaral lang at tinitignan lang natin yung mga facts or pinag-aaralan natin yung sinasabi ni Maharlika. Ah, buksan natin yung isip natin na ah. Baka sabihin nyo eh, ito si Mantemi yung kinakampihan si RT Hindi. Again, sabi ko nga sa inyo, pagdating kay eh, Maharlika, medyo, ano ako dyan, di ba? Medyo malab na ba ako na konti dyan. Not unless, meron siyang papakitang hard evidence. Dito may pinakita siyang ebidensya, pero, ang yun naman. Malay ba natin kung ano yung glance na uh, evidence ebidensya na pinakita niya? Hindi pa niya itinutok sa camera, di Di ba? Tutad, pinakita mo na rin lang naman eh, di ba? Bakit glance lang? Di ba? Dapat, uh, kung gano'n ka confident, dapat tinutok mo na sa camera. Or at least, no? Pinaprint mo na lang sana, di ba? Tuloy. dokumento itong hawak ko, nawak din ito ni Tulfo. Hindi niya inurirat, okay? O ipinata. Ah, ah, so yung document pala na kore stand corrected ah. Yung dokumento na pala pinakita niya ay yung dokumento sa ICSO, no? Yung ebidensya, no? Okay. Tuloy. Awag yung magpinsan o magkapatid na si Mark and Martin Ledesma na sangkot dito sa Pacific Online na pinaburan ng general manager na si Mel Robles at magkakasabot silang lahat kahit hindi siya qualified na maging uh, na mag-provide nitong uh, technologies para sa uh, PC, PCSO PCSO sa Loto. So ngayon, mga palangga, doon natin uh, ipututok tayo doon sa sinasabi ni Tulfo na okay? Na ayun, may sinasabi siya dito na doon daw sa 698 ah uh, million okay na panalo di ba 698 million ay meron doong nag-invest uh, di ba na sinasabi niyang 30 million investment di ba nalala 'yon 30 million investment to win 698 million eto yung 30 million mga palangga hindi niya masabi-sabi sa taong bayan yan yung investment ni Mel at ni Lisa Smug's ay sa ating puting ahas na makina na binili 'yung makina para mag-generate ng loto uh, ticket winner. So ngayon, ano ang nangyari dito para maintindihan ninyo? Okay? Doon sa hearing kanina ay napag-usapan nila doon na mayroong So, may merong uh, doon sa 698 uh, million pesos. Okay, saan na ba 'yung sinulat ko? Okay. Na ang to, ang uh, winning combination, ito pala. Ito, ito, ito. So sinasabi ni Tulpo dito na oh, doon sa 649, 649 na the game, okay? Yan. So ano 'yung uh, pwede nating uh, suriin dito? Una, Totoo ba yung claim ni Maharlika na di umano nabayaran si Senator Tulfo no? Kaya medyo nanahimik din sa issue ng PCSO. Mangalawa, totoo ba na ang pinaboran dito ay mga pamangkin ni uh, Lam o ni First Lady uh, Lisa Araneta Marcos na ayun nga tinukoy ni uh, ni Maharlika na mga Ledesma brothers no? pangatlo kung yung information na pinagkuhanan ni Maharlika ay mula sa executive session hindi ba dapat imbestigahan ito ng Senado dahil bakit may mga masiselang informasyon information na lumalabas na mula sa nangyaring executive session. Ayan lang. Kayo, ano ang sa palagay nyo? Ano ang makukomento nyo dito sa pahayag ni Maharlika? Naniniwala ba kayo na di umano na bayaran daw si Senator Tulfo kaya medyo naglaylo no dun sa ah uh, pagdinig sa PCSO sa Senate Inquiry in aid of legislation ay pasensya na talaga medyo hindi ko ah uh, but before we go ah uh, again invite ko kayo every Sunday huwag niyo kakalimutan 9 PM ah uh, live talk show the discourse Digest with Mang Temiyong and I am Shanwin. And don't forget to like, share, and subscribe ito pong aking uh, munting channel, The Viewpoint with Mang temyong Again, uh, thank you very much and may God bless us all. Have a blessed day ahead. This is Mang Temyong. Bye.